Ang lulutuin po natin for today ay ang beef mushroom. Lutuin natin for today is beef and mushroom. Ito ang mga ingredients. Beef strips, oyster sauce, salt and pepper to taste, roasted sesame seeds, sesame oil, cooking oil, mushroom, onions, garlic, soy sauce, water, slurry. Ito po ang mga ingredients para sa beef and mushroom. Yan ang ating beef with soy sauce. Let it sit kahit mga 30 minutes lang marinate. Lagyan natin ang cooking oil. Yan ang garlic. Kasi hanggang transparent. Then yung ating beef. Stir-fry lang natin siya. Natuyo na siya sa pagkakisa. Kapag hindi pa malambot yung ating baka, lagyan natin ng tubig, oyster sauce, pepper, let it simmer hanggang sa lumambot yung ating pagka malambot na yung baka, lagay na natin ang mushroom. Then, tikman natin kung lalagyan natin ang salt, kung tabang pa. Salt. Sesame oil. Then, lagyan natin ng konting slurry. Lagyan natin ng sesame. Ito po ang ating beef and mushroom.